tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files with Jello. Hindi ako ang paborito ng nanay ko. Hi DJ Rocky and DJ Jello. Itago niyo ako sa pangalang MJ. At ito, ang aking secret file. Bata pa lang ako, ay ramdam ko na hindi ako ang paborito ng biological mom ko. Broken family kami. Lumaki ako sa puder ng tita ko. Yung tita kong panganay na kapatid ni mama. Iniwan ako ng biological mom ko nung 2 months old pa lang. Para makakita siya ng pera sa Baguio City. Kasamang nag-alaga sa akin ang lola ko. Sila ang naging kasama ko habang unti-unti akong nagdadalaga. At habang nadadagdagan ng edad ko, mas lalong lumalaki yung tampo at galit ko sa sarili kong nanay. May mga araw na ayoko siyang umuwi rito sa probinsya. Dahil hindi naman kami ganun ka-close. At siguro dahil na rin sa namuong sama ng loob sa dibdib ko. Meron akong mga kapatid, DJ Rocky and DJ Jello. Ako ang panganay. Yung pangalawa naman ay lalaki. Yung pangatlo ay babae. At yung bunso na may kambal na babae. Ngunit sa hindi malamang dahilan, ipinaampon ng nanay ko ang isa sa mga kambal. Ang inuwi lang ng nanay ko sa bahay ay ang isa sa kambal. At syempre, tita ko at lola ko ang tagapag-alaga. Yung pangalawa at pangatlo naman na kapatid ko ay nasa poder ng papa ko. Wala akong masabi sa tita ko at lola ko na siyang nag-aalaga sa amin. Kundi maraming salamat sa kanila. Dahil napakalaki ng sakripisyo nila para sa amin. At may mga pagkakataon na nararamdaman ko na kahit okay naman ang pag-aalaga sa amin ng tita ko at lola ko, para bang ipinagsisiksikan ko lang yung sarili ko. Para mapansin ako. Para mabigyan ng konting atensyon. Sa tuwing may sakit ako at saktong mapapatawag ang nanay ko sa tita ko, sa kapatid niya, ang maririnig lang ay, "Nasaan si Jen? Kumusta na si Jen? Kumain na ba si Jen?" Yung isa kong kapatid, kinukumusta, samantalang ako wala. Wala man lang pangungumusta sa akin. Yung panganay niya, hindi man lang makumusta.
Hindi man lang matanong kung maayos ba ang kalagayan ko, kung kumakain rin ba ako, o kung masama yung pakiramdam ko. Kanino siya nag-aalala? Sa ibang mga kapatid ko lang at hindi sa akin. Minsan nga kapag nagkakasakit ako, nilalakasan ko yung pag-ubo ko para lang mapansin niya ako pero walang effect. Tapos kapag may achievement ako sa school, parang wala lang sa kanya. Para akong uhaw na uhaw sa atensyon ng isang ina. Lalo pat ipinagkakait niya sa akin yung atensyon na yun. Sa pag-aaral ko, ang hirap makahingi ng panggastos para sa mga kailangan ko. Samantalang, kapag bunso ang nanghingi, isang sabi lang meron agad. Then, pandemic came. Halos lahat ng gamit, dapat teknolohiya na nagpapagana o nagpapaandar. Pero yun ang wala ako. Ultimo cellphone, wala ako. Ilang buwan ang lumipas na nanghihingi ako ng cellphone sa nanay ko. Dahil nga madalas ang online class. Pero hindi pa rin ako pinagbibigyan. Alam nyo, DJ Rocky and DJ Jello, kung sino ang pinagbigyan? Yung kapatid kong bunso na nasa elementarya pa lang at module ang gamit. Siya ang binigyan ng laptop. Tapos ako na nangangailangan ng gadget, ako yung hindi nabigyan. Nakakainggit, diba? At sa kabilang banda, nandun yung galit. Napapatanong ako kung bakit hindi ako ang binibigyan. Samantalang ako naman yung nangangailangan kasi nasa college na ako. Nasa kursong education. But eventually, nag-shift sa kursong BS Entrepreneurship. Hindi ko natapos yung kolehiyo. Ang hirap din kasi. Napagod din yung tita ko. Nakakapagod din na maghanap ng mauutangan para lang meron kaming panggasto sa araw-araw. Lalo na't yung sarili kong nanay, hindi naman gumagawa ng hakbang para matulungan ako. Pero itong tita ko, labarito, labaroon. Halos namayat yung tita ko sa pagkayod para lang mabigyan kami ng sapat na pagkain, ng isasaing, sa agahan, sa tanghalian at sa hapunan. Nakita ko rin kung paano tahimik na umiyak ang lola ko habang kumakain kami na walang ulam. At yun ang dahilan kung bakit napatigil ako sa pag-aaral sa kolehiyo. Namasukan ako bilang isang tutor sa Las Piñas City. Mahirap mag-adjust. Bukod kasi sa first time kong malayo sa tita ko at lola ko, yun ang una kong trabaho. Sa ilang araw kong nag-tutor at nag-aalaga sa batang babae, nahirapan ako mag-adjust. Spoiled yung batang babae na tinuturuan ko. May pagkamaldita rin. Pero doon na-test yung patience ko. Naging maayos naman. At unti-unti nakuha ko ang loob ng bata.
Then, isang araw, nakatanggap ako ng text mula sa biological mom ko. At ang mensahe niya, pahingi naman ako ng pera pambayad sa renta ng inuupahan ng bahay. Biruin niyo yun, DJ Rocky and DJ Jello. Walang kumukumusta. Hingi agad ng pera para sa pambayad ng renta na inuupahan nila. Nag-init yung ulo ko. Sinagot ko yung mensahe ng mama ko. Nilabas ko ang sama ng loob ko. Lahat ng kinimkim ko ng ilang taon sinabi ko. Yung selos ko sa mga kapatid ko, yung paghingi ko ng atensyon na dapat sana'y kusang ibinibigay sa akin. Ang ending, wala siyang reply sa akin. Lumipas sa mga buwan. Umalis ako doon sa trabahong pagiging tutor. Sumama ako sa pinsan ko. Halos isang buwan wala akong trabaho. Hanggang sa naipasok ako ng isa kong pinsan sa isang department store. Naging sales lady ako ron. Minimum ang sahod at lingguhan ang sahuran. Yung sahod ko, halos naipapadala ko. Naipapadala ko sa mama ko. Yes, DJ Rocky and DJ Jello, kahit na masamang-masama ang loob ko sa sarili kong mama, ay nandun pa rin yung paglambot ng puso ko. Then ilang buwan na lumipas, na-promote ako bilang isang kahera. September 2024, inopen ko yung isa kong Facebook account. Then may nag-message doon na isang lalaki. Parang pamilyar sa akin yung lalaking yon. Isa sa mga kaibigan ni Mama. Nakikita ko noon na kasama nila. Nagtataka ako kung bakit nangungumusta. Pero hindi ko naman nireplyan. Isang gabi, nag-text si Mama. Anak, may nag-chat sa'yo na lalaki. Replyan mo naman yung nag-chat sa'yo. Napakunot ang noo ko at napatanong ako sa sarili ko. Bakit ko naman re-replyan? Ito bang lalaking sinasabi ni Mama? Ito yung nangungumusta sa akin na alam kong kilala nila? Ano kayang dahilan? Hanggang sa sunod-sunod na ang mensaheng ipinadadala ng lalaking itinutukoy ni Mama. Then maya-maya pa, nag-message si Mama. Eto na raw ang tamang panahon para malaman ko ang totoo. Tutal, nasa tamang edad naman na ako. DJ Rocky and DJ Jello, halo-halong emosyon ang nararamdaman ko ng gabing yun. Ang daming tanong na tumatakbo sa isip ko. Ano ang totoo? At bakit ito ang tamang panahon? Ano kaya ito? Tinanong ko dun sa lalaking nag-message sa akin kung anong kailangan niya, kung anong dahilan ng pangungulit niya, at doon ko na nalaman na siya ang tunay kong ama
at hindi ang kinalakihan kong ama. Siyempre, bumulusok na naman ang sama ng loob ko. Napatanong ako kung pinagluloko ba nila ako. Nag-message din ako kay mama. Siyempre, curious na ako. Tinanong ko kung anak din ba nila yung mga kapatid ko. Then ang reply sa akin, hindi. Anak nila yun, ng Papa June mo. Bumagsak ang balikat ko. Gusto kong magwala sa mga nalaman ko. Actually, 2 lalaki ang nagpakita sa akin at nagparamdam ng pagmamahal. Yung tatay ko na kinilala kong ama, at yung isa naman ay si Dati, asawa ng tita ko, na talagang nag-alaga sa akin. May mga sinabi pa tong nagpakilalang ama ko, pero binlock ko na. Shock na shock ako sa lahat ng mga nalaman ko at hindi ko alam kung paniniwalaan ko lahat. At dito ko na naramdaman na para bang pinaglaruan ako. Unti-unti nang tumulo ang mga luha mula sa mata ko. Kinabukasan, pumasok pa rin ako sa trabaho kahit mga mata ko'y namumugto. Pag naalala ko kung ano yung mga nalaman ko, pumapasok ako ng banyo para lang umiyak. Hindi ako makapag-focus sa pagkakaha. Napansin din ako ng mga katrabaho ko. Tinatanong nila ako kung anong dahilan. At dun mismo sa counter ko, bumabagsak ang mga luha ko. Ang bigat ang sakit. Hanggang sa hindi ko na kinaya na dumuti ng araw na yon at nagpaalam na ako umuwi. Pagka-uwi ko, tinawagan ko agad ang tita ko. Sa kanya ko binuhos lahat ng hinanakit ko. Ikinuwento ko sa kanya naging usapan namin nung lalaki at ni mama. Nagulat ako na hindi pala alam ng tita ko ang totoo. Ganon din yung lola ko. Sinusubukan akong patahanin ng tita ko. Then may naalala ako. Isang mensaheng nabasa ko dati sa cellphone ng tita ko. At ang sabi ron ay, bakit pabibigyan ni kuya si MJ, hindi naman anak? Mensahe yon ng kapatid ng kinikilala kong ama. Hindi yun klaro sa akin nung mga panahong nabasa ko yun. Pero nung araw na yun, mas lalo akong napahagulgol dahil na-realize ko kung anong ibig sabihin nun. Lumipas ang mga araw, nag-text ang biological mom ko. Tinatanong niya ako kung masama raw ba ang loob ko. Kung masama ang loob ko sa kanya. Kung malaki daw ba ang galit ko sa kanya. Then ang sabi ko, anong naging kasalanan ko sa'yo? Kung bakit mo ako sinaktan ng ganito? Dagdag ko pa, sana nung maaga pa, sinabi mo na sa akin. At sana, sinabi mo na rin yung totoo dun sa bunso. Bago pa sumama ang loob niya. Kagaya ng ginawa mo sa akin ngayon. DJ Rocky and DJ Jello, may nalaman pa kasi akong iba. Yung kambal, yes, yung bunso namin. Anak naman ni mama sa ibang lalaki. At yung kambal na yon, hindi nila alam na anak sila sa iba.
Then hindi na nag-reply sa akin si mama. Few days later, nag-text ang kinalala kong ama. Yung nilalaman ng text na yun, parang namamaalam. Nag-reply ako. Sabi ko, Pa, ayoko ng ganito. Ayoko ng ganon. Tandaan mo, mahal na mahal kita. At kahit anong sabihin nila, ikaw at si Daddy Frank pa rin ang tatay ko. Walang makapapantay sa inyo, wala nang iba. Doon na nakalata si Papa June. Tinanong niya kung may nagsabi ba sa akin na hindi siya ang tunay kong ama. Kako, wala naman po, Pa, pero para sa akin kung papipiliin ako, kayo pa rin ni Daddy Frank ang pipiliin ko. Wala nang iba. Tapos sagot niya sa akin, ay akala ko may nagsabing hindi kita anak eh. Then reply ko, what if may nagsabi nga na ganun pa? Sa sagot ni Papa na wala ang pangamba ko. Lahat ng agam-agam ko nabura. Nagpapasalamat na sa kabila ng sama ng loob na meron ako sa puso ko, biniyayaan pa rin ako ng isang klase ng ama na kahit hindi ko tunay na kadugo, ipinaramdam pa rin sa akin ang pagmamahal. Wala. Kasi totoo namang anak ko kayo lahat. Walang hindi ko anak sa inyong magkakapatid. Anak ko kayo. At yun ang assurance na ibinigay ni Papa sa akin. Sa ngayon, hindi ko alam kung may hint ba ang mga kapatid ko nakakahalata sila sa tunay na nagaganap sa amin ni Mama. Basta hindi ko na lang sinasabi sa kanila. Hindi ko rin naman ipinagkakalat. Sa ngayon naman, okay naman kami ng biological mom ko. Sinusubukan ko na rin na tanggalin ang sama ng loob sa dibdib ko. Siguro, nakakapayapa rin talaga ang pag alam mo na ang katotohanan. At ngayon, malapit na naming ilibing ang lola ko na nagpadama sa amin ng tunay na pagmamahal. Na kahit hindi palaging nandiyan ang mama ko, naiparamdama naman niya sa amin ang pagmamahal ng isang ina. Mahal na mahal namin siya. At mahal na mahal ko rin ang mga kaanak namin na palaging umaalalay, nag-aalaga, at kumupkup sa amin. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky and DJ Jello. Muli, ako si MJ. At ito, ang aking Secret 5.